Makipabenging Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si Jody Dizon Mercado at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Lunes, January 19. Unang impeachment complaint inihain laban kay PBBM, Malacanang tiwala sa Kongreso. Dagdag singil sa NLEX epektibo na simula January 20. Isa patay, 4 sugatan sa salpukan ng oil tanker at kotse sa Bataan. Nabitak na bahagi ng Arnero Dike sa Arayat tinambakan ng DPWH. First ever Hiraya Music Fest and Hot Air Balloon ginanap sa Clark. Kinikilala umano ng Malacanang karapatan ng mamamayan at ang mga opisyal na magsampa ng reklamo bilang bahagi ng demokratikong proseso. Ito ang bahagi ng tugon ng Presidential Communications Office o PCO kasunod ng inihaing impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. umaga ngayong Lunes, January 19. Iginiit nila na buo raw ang tiwala ng palasyo sa Kongreso na gagampanan nito ang kanilang tungkulin ng tapat at naaayon sa batas. Nitong umaga nang i-endorso ni Pusong Pinoy Party List Representative Jet Nisay ang nasabing reklamo na mula kay Attorney Andre De Jesus. May kinalaman umano ito sa graft and corruption, culpable violation of the Constitution, and betrayal of public trust ng Pangulo. Nagbanta ang LTFRB sa mga driver at operators ng public utility vehicles na sumunod sa batas at galangin ang karapatan ng mga pasahero. Mismong ang ahensya raw ang magsasampa ng kaso kung makatanggap ng reklamo sa riding public. Ang kabuang detalye sa report na ito. Nagpaalala ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa mga driver at operator ng Public Utility Vehicle o PUVs na mahigpit na sundin ng mga umiiral na batas laban sa pangharas at diskriminasyon sa mga pasahero. Ayon kay LTFRB Chairperson Attorney Vigor Mendoza II, malinaw sa prangkisa ng mga operator ang obligasyon na protektahan ng mga pasahero nang sila ay mag-apply ng authority to operate. Anya, ang mga pasahero ang bumubuhay sa hanap buhay ng mga nasa sektor ng public transportation, kaya nararapat lamang ang respeto at patas sa trato sa kanila. Babala ng opisyal kung may mga paglabag sa kondisyon ng prangkisa, ang LTFRB raw mismo ang kikilos para sa kapakanan ng mga commuter. Isa sa mga batas na nagbibigay proteksyon sa mga pasahero ay ang Republic Act No. 11313 o ang Safe Spaces Act, na mas kilala bilang Bawal Bastos Law. Gayunman, binigyang din ni Mendoza ang kahalagahan ng pakikipagtulungan ng publiko, lalo na ng mga biktima upang mapanagot ang mga pasaway na driver at operator. Mahalaga umano ang paninindigan ng pasaherong biktima na magsampa ng reklamo upang maipakita na hindi kinukonsinti ang anumang uri ng pang-aabuso. Kaugnay niyan, hinimok niya ang publiko na magsumite ng reklamo o humingi ng tulong sa LTFRB sa pamamagitan ng hotline at social media monitoring team ng ahensya. Inihalimbawa ni Mendoza ang kaso ng isang ride-hailing service driver na kasalukuyang humaharap sa posibleng license revocation at iba pang parusa matapos umanong mangharas ng babaeng pasahero. Kailangan raw ang pagtutulungan upang patuloy na maging maayos ang serbisyo sa pampublikong transportasyon habang nananatiling prioridad ng LTFRB ang proteksyon at interes ng riding public. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Muling madaragdagan ang singil sa toll fee simula bukas matapos ipatupad ng NLEX ang bagong toll fee matrix na inaprobahan ng Toll Regulatory Board. Ito na raw ang ikalawa at huling yugto ng toll rate adjustment na dapat sana ay noong 2023 pa. Magpapatupad ng dagdag singil sa toll fee ang North Luzon Expressway o NLEX simula sa araw ng Martes, January 20. Aprobado ng Toll Regulatory Board o TRB ang dagdag na 6 na piso sa open system at 26 centavos kada kilometro sa closed system ng NLEX. Sa ilalim ng bagong toll fee matrix,
Magbabayad ng karagdagang 6 pesos ang Class 1 vehicles o mga regular na kotse at SUV, 12 pesos para sa Class 2 tulad ng mga bus at maliliit na truck at 16 pesos naman para sa Class 3 na mabibigat na sasakyan sa open system. Saklaw ng open system ang bahagi mula Metro Manila o mula Navotas, Valenzuela at Caloocan hanggang Marilao, Bulacan. Ang closed system naman ay mula Bukawi, Bulacan hanggang Santa Ines, Mabalacat City, Pampanga, kabilang ang Subic tipo. Para sa mga biyaheng mula Metro Manila hanggang Mabalacat City, magbabayad ng karagdagang 24 pesos ang Class 1, 60 pesos ang Class 2, at 72 pesos para sa Class 3 na sasakyan. Ayon sa TRB, dumaan ang panukalang taas-singil sa itinakdang proseso at masusing pagsusuri. Ito rin ang ikalawa at huling tranche ng periodic toll rate adjustment na orihinal na nakatakdang ipatupad doon pang 2023. Ipinagpaliban ito at isinagawa sa 2 yugto upang mabawasan ang epekto sa mga motorista. Paliwanag ng ahensya, kinakailangan ng regular toll adjustments upang matiyakang ligtas, epesyente at dekalidad at serbisyo sa expressway at mapanatili ang pangmatagalang kakayahan ng mga pribadong pinondohang infrastruktura. Upang mapawasan ang epekto ng taas-singil sa inflation at makatulong sa katatagan ng presyo ng pagkain, magpapatuloy din ang toll rebate program ng pamahalaan para sa mga sasakyang nagdadala ng produktong agrikultural na accredited ng Department of Agriculture. Mula 2022 hanggang 2025, nagsagawa ang Tollway Company ng iba't ibang proyektong pang-infrastruktura para sa safety, mobility at kaginhawaan ng mga motorista. Kabilang dito ang pagkumpleto ng SFEX Capacity Expansion, Candaba 3rd Viaduct, road racing sa San Simon area, pagpapalawak ng Make Hawaiian northbound exit, pagtatayo ng bagong F. Raimundo northbound exit, road lighting at furniture at pagkukumpuni ng mga tulay at overpass. Isinagawa rin ang mga system enhancement at equipment upgrade sa mga toll plaza. Nasa pipeline naman ang pagkukumpleto ngayong taon ng unang 2 kilometro ng NLEX C5 North Link mula sa NLEX Mindanao Toll Plaza hanggang Quirino Highway sa Novaliches. Inaasahang magpapagaan ito sa matinding trapiko sa Mindanao Avenue. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Formal nang itinalaga si Police Lieutenant Colonel Pearl Gulayan bilang bagong Chief of Police ng City of San Fernando sa isang turnover ceremony na ginanap sa Pampanga Police Provincial Office itong Huwebes, January 15. Bago ang kanyang pagkakatalaga, nagsilbi si Gulayan bilang hepe ng Mexico Municipal Police Station. Pinangunahan ni Pampanga PPO Director Police Colonel Eugene Marcelo ang nasabing turnover of office kung saan ilang opisyal din ang dinalaga sa bagong posisyon sa iba't ibang police unit sa lalawigan. Kabilang dito sina Police Lieutenant Colonel Fercel Deloria bilang Acting Chief of Police sa Mangalang Municipal Police Station, Police Lieutenant Colonel Julius Javier sa Mexico MPS, Police Lieutenant Colonel Julius Alvaro sa Candaba at Police Lieutenant Colonel Julito Ravena II sa Porac MPS. Na-assign din si Police Lieutenant Colonel Jesus Obilio Manalo Jr. bilang Deputy Provincial Director for Administration. Si Police Lieutenant Colonel Romeo Padilla Castro bilang Hepe ng Provincial Intelligence Unit at si Police Lieutenant Colonel Jose Chalmar Gundaya bilang Chief ng Provincial Police Strategy Management Unit. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Isang nasawi at 4 ang sugatan sa pagbangga ng kotse at oil tanker sa Bataan. Matinding perwisyo sa ilang taga Del Pilar, Ciudad San Fernando ang tumambak ng water lily sa Sapa.
At gamit na mga gulong, biyayang hatid sa proyektong Spare to Care. Panoorin ang mga ulat sa CLTV 36 News Vertical Reports. Isang oil tanker ang tumagilid at biglang nagliyab matapos masalpok ng isang kotse sa Roman Highway sa bayan ng Orion, Bataan nitong Biyernes, January 16. Patay ang isang pasahero ng kotse, habang kritikal naman ang driver nito. Sugatan din ang 3 iba pa, kabilang ang driver ng tanker. Lahat ay nasa maayos na umanong kalagayan, kabilang ang driver ng truck. Ayon sa hepe ng Orion PNP, nakaidlip ang driver ng kotse, kaya pumasok ito sa lane ng tanker na papuntang Balanga. Nakita sa CCTV footage ang mismong pagbangga. Resulta po doon sa pagsalpukan nila, yun po, natumba po yung tanker at biglang nagliyab. So, nasunog po ang buong tanker at mayroon labing isang 9 na motorcycles at saka 3 tricycles na nadamay dun sa sunog. Ipinabatid din ng Orion PNP na nakikipag-ugnayan na ang may-ari ng tanker sa mga biktima. Ngunit base umano sa kanilang investigasyon, may pananagutan ng driver ng kotse. Kaugnay niyan, magsasampa raw ng kaso ang tanker company para sa pinsalang naidulot. Samantala, patuloy naman ang paalala ng kapulisan kaugnay ng ilan sa mga mabisang paraan upang maiwasan ang trahedya sa kalsada. Ayon sa PNP, kapag inaantok o mahina ang katawan, magpahinga muna. Siguraduhin din daw na nasa kondisyon ng pangangatawan. Huwag uminom ng anumang nakalalasing na inumin kung magmamaneho. Iwasan din daw ang overspeeding at ang pag-counterflow. Ang bawat biyahe ay may kwento, pero sa kalsada, dapat kaligtasan ang inuuna. Iwasan ang aksidente, protektahan ang buhay mo at ang kapwa mo motorista. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Nakakasulasok na amoy at malamok. Ganito ang dinatnan ng CLTV 36 News dito sa inirereklamo ng ilang residente dito sa Sapa 2, Barangay del Pilar City of San Fernando, Pampanga. Makikita sa lugar ang naipong water lily at samut-saring basura na umano'y matagal nang hindi nalilinis. Ayon sa mga residenteng nakausap ng CLTV 36 News team nitong January 16, nagdudulot ito ng masansang na amoy at dumarami na rin ang mga lamok lalo na sa gabi. Dinadapuan na rin umano ng sakit ang ilang bata na pinaniniwala ang may kaugnayan sa sitwasyon ng Sapa. Lahat po yata kami dito, inubot, tsaka may lagnat yung mga po. Malamok, mabaho. Nagtungo ang CLTV 36 News team sa Barangay Hall ng Del Pilar kung saan ipinaliwanag ng Barangay Secretary na si Jeffrey Pineda na sakop ng City Government ang maintenance at paglilinis ng nasabing Sapa. Ayon sa barangay, nakapagsumite na sila ng request letter sa City Engineering Office, gayon din sa City Environment and Natural Resources Office o CENRO para sa agarang aksyon. Giit naman ng foreman ng City Engineering Office na si El Magtoto, noong nakaraang buwan pa sinimula ng pag-spray sa mga water lily sa iba't ibang porsyon ng syudad para matuyo ang mga ito bago tuluyang hakutin ang mga naipong basura. Personal din nagtungo nitong Lunes, January 19 ng CLTV 36 News team sa Mapalad Bridge, Barangay del Pilar kung saan aktwal na isinasagawa ng mga tauhan ng tanggapan ng spraying operation. Ipinaliwanag din ni Magtoto na per area ang sinasagawang pag-spray kaya inaasahang sa Miyerkules, January 21 pa lamang makakarating ang operasyon sa Sapa 2. Patuloy ang panawagan ng ilang residente para sa mas mabilis na aksyon upang maiwasan ang posibleng paglala ng sitwasyon. Sana, i-alis na yan. Oh. Malamok na, mabaho pa. Nakakasakit. Kung pwede, luminis na ito. Kasi talagang malamok talaga. Samantala, paalala rin ng mga kinauukulan sa publiko na lahat ay may papel sa pagpapanatili ng malinis na Sapa, maging responsable at itapon ng wasto ang mga basura. Isel Fernando, CLTV 36 News. Isa ang Spare to Care sa mga advokasya ng Laos Group of Companies. Kaya naman, isang ceremonial turnover ang kanilang isinagawa nitong Webes, January 15. Ayon sa Executive Director na si Dior A. Laos, layon nitong suportahan ang sustainable growth
at mabawasan ng basura sa kapaligiran. Tayo naman, pinagsasama-sama natin yung mga used tires na to kasi alam natin na meron tayong spare to care program which is part of the sustainable program of the Laos Group. Isa to sa pagiging bahagi natin, no, para mapaganda at yung sustainable growth na tinatawag natin dito sa kumpanya natin which is the Laos Group. Ito na ang ikatlong taon na magbabahagi sila ng mga gamit na or recycled tires sa kanilang mga beneficiaries. Ngayong 2026, ang Kia Clark ang nagsilbing host ng programa. Sila ang nanguna sa pangangalap ng mga lumang gulong mula sa iba't ibang dealership ng Laos Group. Actually, ang ginawa lang namin, nag-shoot kami ng email sa lahat ng mga branch managers and branches of Laos Group companies, no? Umabot sa 248 used tires ang nakolekta nila. Karamihan ay mula sa mga customer na nagpalit na ng bagong gulong at piniling iwanan ng luma sa mga dealership. Kabilang sa beneficiaries ngayong taon ang Barangay Pampang sa Angeles City at ang Clark Kilton Motor Corporation. Malaki ang pasasalamat ng Clark Kilton Motor dahil nagagamit nila ang mga gulong bilang safety barriers sa kanilang racetrack. We are being governed by International Body of Racing. So, kine-check kasi nila yung mga barriers namin. So, the more and much better, yung brand new barrier na tayo is mas safe sa mga riders namin, sa drivers, and the riding community as well. Sa Barangay Pampang naman, nagiging bahagi ang mga gulong ng beautification projects tulad ng garden at playground. So in this case, si Barangay Pampang, they use it for the beautification. And nabanggit nga nila na meron silang contest sa Angeles City. At si Barangay Pampang for 3 years already, which is our year 3 also, ay nananalo sila, no, as first and grand prize winner sa kanilang barangay. So which is also a big thing. And yun nga, ginagamit ng Barangay Pampang ito para sa playground daw, no? Tapos ginagamit din for plant box, yan. Para kay Dior Laus, patunay ang programang ito na pwedeng pagsabayin ang malasakit sa negosyo, komunidad at kalikasan. This is our CSR program. No? It's a CSR program of the Laos Group which actually extends and expands our beneficiaries outside, which is the community around us. Sa pamamagitan ng spare to care, ang dating itinatapon na gulong ay nagiging daan para sa kaligtasan, kagandahan ng komunidad at pangangalaga sa kalikasan. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Pansamantalang tinambakan ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang nag-crack na bahagi ng Arnero Dike sa Barangay Kupang, Arayat, Pampanga. Ayon sa lokal na pamahalaan, hindi pa ito ang pangmatagalang solusyon para sa nasabing kalsada dahil patuloy raw ang kanilang koordinasyon sa DPWH at provincial government para rito. Matatandaang nabitak noong December 4, 2025 ang humigit kumulang 50 metro na parte ng dike. Sanhi umano ito ng malalakas na agos at mataas sa tubig dahil sa mga nagdaang bagyo ayon sa Municipal Engineering Office. Hindi lang bigas ang pagkukunan ng kabuhayan sa Nueva Ecija dahil sisimulan na rin dito ang pagpapalago ng aquaculture sa pamamagitan ng crayfish breeding sa Science City of Muñoz para alamin kung may potensyal itong maging bagong pagkakakitaan ng mga magsasaka. Sinusubukan ngayon ng Department of Agriculture o DA sa Nueva Ecija na kilalang top price producer ng bansa ang komersyal na potensyal ng Australian Red Claw Crayfish bilang bagong high-value aquaculture product. Pinangunahan ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ang ceremonial stocking ng 14,000 craylings bilang pagsisimula ng on-farm verification trial para alamin kung commercially viable ang pagpapalaki ng red claw crayfish sa mga freshwater ponds sa bansa. Umaasa ang DA na ang high-value species na ito ay makatutulong na madagdagan ng pagkakakitaan ng mga magsasaka at mapalawak ang local aquaculture industry sa pamamagitan ng fish farming.
Ipinatutupad ang proyekto ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR, katuwang ang pribadong sektor bilang bahagi ng science-based at market-driven na direksyon ng aquaculture. Formal itong pinagtibay sa bisa ng BIFAR Administrative Circular No. 001 Series of 2025 na nagtatakda ng kauna-unahang pambansang patakaran sa pagpapalaki ng Australian Red Claw Crayfish. Para sa biosecurity, manggagaling sa mga certified local hatchery at pasilidad ng BIFAR ang broodstock at craylings. Sentro ng programa ang prototype hatchery ng BIFAR sa National Freshwater Fisheries Technology Center sa Science City of Muñoz na sinusuportahan ng mga bidders. Kaya raw nitong mag-produce ng hanggang 5,000 craylings kada cycle na may 3 hanggang 5 cycle kada taon. Mayroon ding 300 craylings na nakalaan para sa tank-based trials. Sa Nueva Ecija, tatagal ng 4 hanggang 5 buwan ang aktual na testing sa 4 na palaisdaan. Susuriin dito ang 2 stocking density na 10 at 15 crayfish per square meter. Susukatin din ang survival rate, growth, feed efficiency at iba pang mahalagang salig upang matukoy ang kakayahang maging commercial ng species. Kapag naging matagumpay, gagamitin ng BIFAR ang mga resulta sa mas malawak na technology demonstrations, training ng mga magsasaka at posibleng implementasyon sa mga angkop na inland areas. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. 6 na pamantasan mula sa Central Luzon ang nakabilang sa Applied Public University Ranking sa ASEAN 2026. Isang talaan ng mga pampublikong universidad sa Southeast Asia, batay sa iba't ibang pamantayan tulad ng pagtuturo, pananaliksik at employability ng mga nagtatapos. 6 na pamantasan mula Central Luzon ang napabilang sa Applied HE Public University Ranking ASEAN 2026, isang talaan ng mga kinikilalang universidad sa Southeast Asia. Kabilang sa mga nakapasok ang Central Luzon State University, 82nd, Philippine Merchant Marine Academy, 89th, Aurora State College of Technology, 93rd, City College of San Fernando, Pampanga, 99th, Nueva Ecija University of Science and Technology, 103rd, at Tarlac Agricultural University, 104th. Sa kabuuan, 21 pampublikong universidad mula sa Pilipinas ang nakasama sa naturang ranking. Ang Applied HE ASEAN ay isang university ranking system na pinangangasiwaan ng Applied HE, isang Singapore-based company. Layunin nitong magsilbing gabay ng mga estudyante at magulang sa pagpili ng mga universidad. Sinusuri sa ranking ang iba't ibang aspeto tulad ng kalidad ng pagtuturo, kakayahan ng mga graduate na makahanap ng trabaho, pananaliksik at pakikilahok ng paaralan sa komunidad. Kasama si Aisel Fernando, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Ininspeksyon kamakailan ng Angeles City LGU ang Balay Silangan para paigtingin ang mga programa na pakikinabangan ng mga Anghelenyo sa kanilang muling pagbabalik sa lipunan matapos ang kanilang rehabilitation at recovery. Nagsagawa ng inspeksyon ng pamanuan ng pamahalang lungsod ng Angeles sa Balay Silangan bilang bahagi ng holistic at community-based program para sa reintegration ng mga Anghelenyo na dumaraan sa rehabilitation at recovery. Layunin ng programa na suportahan ng personal development, skills training at social responsibility ng mga benepisyaryo. Kasama sa mga planong pagpapabuti ang pagkakaroon ng mga recreational space, agricultural and hydroponics programs, at iba pang livelihood initiatives. Ayon kay Mayor Carmelo John Lazatin II,
Hindi lang pisikal na pasilidad ang Balay Silangan, kundi isang maayos at makataong lugar na naghahanda sa mga individual para sa makabuluhang pagbabalik sa lipunan. Hagan itong mabigyan ng mga benepisyaryo, lalo na ang mga kabatang saklaw ng intervention programs ang praktikal na kasanayan sa buhay, disiplina, at pagkakataon para sa pangmatagalang sariling kabuhayan. Isinagawang inspeksyon kasama ng Angeles City Anti-Drug Abuse Council o ACADAC, City Engineers Office at City Social Welfare and Development Office o CSWDO upang masiguro ang koordinasyon sa pagpapaunlad ng mga infrastruktura at mga programa. Sa pamamagitan ng Balay Silangan, patuloy na pinatatatag ng lungsod ang inclusive governance at long-term rehabilitation framework na nagbibigay halaga sa dignidad, pananagutan at matagumpay na reintegration ng mga Anghelenyo. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Isang makasaysayang hakbang sa medisina ang naitala ng Tarlac matapos may sagawang kauna-unahang brain aneurysm coiling procedure sa probinsya. Narito ang report. History has been made dahil sa kauna-unahang pagkakataon, matagumpay na naisagawa ang first ever brain aneurysm coiling sa isang ospital sa lalawigan ng Tarlac. Naitala ng Tarlac Medical Center sa Barangay San Vicente ang makasaysayang sandali na isang advanced at life-saving procedure sa utak. Isa ang naturang ospital sa ilang pagamutan sa buong Pilipinas na nag-o-offer ng nasabing operasyon. Base sa kanilang post, ang brain aneurysm ay isang umbok o paglobo ng ugat sa utak na posibleng pumutok at magdulot ng labis na pinsala o pagkamatay ng isang tao. Sa tradisyonal na operasyon, kailangan pang buksan ng bungo. Ngunit sa brain aneurysm coiling, hindi na ito kinakailangan. Gamit ang isang manipis na tubo, ipinapasok ito ng doktor sa ugat mula sa groin o singit o pulsuhan ng pasyente at dinadala hanggang sa utak. Dito inilalagay ang maliliit na platinum coils sa loob ng aneurysm upang harangan ang daloy ng dugo at maiwasan ang pagputok. Dahil minimally invasive ang pamamaraan, mas kaunti ang sakit, mas mababa ang panganib, at mas mabilis ang paggaling kumpara sa traditional operation. Ayon pa sa Tarlac Medical Center, nangangahulugan ng matagumpay na operasyon na maaari nang makakuha ng world-class brain treatment ang mga taga-Tarlac nang hindi na kinakailangan pang bumiyahe sa malalayong ospital. Kasama si Raymond Tasoy, Arlen Salonga, CLTV 36 News. Mainit na sinulubong ng mga deboto at mananampalataya ang pagdating ng pilgrim image ng Our Lady of the Rosary of Manaoag sa Santa Teresita Parish sa Angeles City nitong linggo, January 18. Kasama ang buong parish community, pinangunahan ni Reverend Father Lord Christopher Beltran ang pagtanggap sa imahen na mula sa Minor Basilica of Our Lady of Manaoag sa Pangasinan. Itinuturing na makasaysayang nasabing pagbisita dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na dinalaw ng Mahal na Birhen ng Manaoag ang Santa Teresita Parish. Mananatili sa simbahan ng naturang imahen hanggang sa linggo, January 25. Kasabay nito, magkakaroon ng recitation of the Holy Rosary ang pamunuan ng simbahan tuwing alas 5 ng hapon habang isasagawa naman ang Holy Mass tuwing alas 6 ng gabi. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Masisilayan na sa Subic Bay Freeport ang Filipino Shipmates Monument na itinayo bilang pagkilala sa serbisyo ng mga Pilipinong mandaragat at pagpapalakas sa matibay na ugnayan ng Pilipinas at Estados Unidos. Narito ang report. Pinasinayaan ng Subic Bay Metropolitan Authority ang Filipino Shipmates Monument na matatagpuan sa Waterfront Road sa loob ng Subic Bay Freeport nitong Miyerkules, January 14. Ipinapakita ng monumento ang matibay na ugnayan ng mga Pilipino at Amerikano
at ang mahabang kasaysayan ng kooperasyon ng dalawang bansa, partikular sa Subic Bay na matagal nang nagsilbing mahalagang tulay ng kanilang relasyon. Ayon sa SBMA, layunin ng monumento na parangalan ang kontribusyon ng mga Pilipinong tumulong sa pagpapanatili ng kapayapaan at kalayaan sa karagatan. Gayon din upang magsilbing paalala sa mga susunod na henerasyon ng kanilang mahalagang bahagi sa pandaigdigang kasaysayan. Pinangunahan ng United States Sailors Alliance of the Philippines o USAP ang pagpapatayo sa nasabing monumento. Ito ay bilang pagkilala sa mahigit 35,000 na Pilipinong narekrut ng United States mula 1901 hanggang 1991 sa pamamagitan ng kanilang pasilidad tulad ng Subic Bay at Sangley Point. Dumalo sa unveiling at ribbon cutting ceremony ang mga opisyal ng Olongapo City, Bases Conversion and Development Authority, USAP at ng Embahada ng Estados Unidos sa Pilipinas na nagbigay diin sa patuloy na pagkilala sa sakripisyo at serbisyo ng mga Pilipinong mandaragat. Patuloy namang isinusulong ng USAP ang pangangalaga sa kasaysayan ng mga US-Filipino sailors. Kabilang ang pagbibigay pugoy sa mga natatanging personalidad tulad ni Medal of Honor awardee Telesforo Trinidad bilang simbolo ng matibay na pamana ng serbisyo sa Subic Bay at Olongapo City. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Sa daan mo masasaksihan ang tunay na lakas sa motorsiklo at saan ang pinatutunayan ng pinakabagong modelo mula sa Harley-Davidson. Ipinapakilala ang Harley-Davidson Nicer Special, isang modern cruiser with classic appeal at cutting-edge performance. Mayroon itong advanced tech features at aggressive design na siguradong lilingunin sa kalsada. At ang good news, available na ito ngayon sa Laos Auto Group, kaya't oras na para maranasan ang kakaibang Harley thrill mula sa isang trusted name sa automotive industry. Hello, good day. Ako nga pala si Miguel Pama, isang sales executive dito sa Harley-Davidson of Pampanga. Ngayon, ipapakilala ko itong entry-level big bike ng Harley-Davidson, which is itong Nightster Special. Ito nga palang Nightster S, two-seater na, meron na siyang pillion seat for your OBR. Tapos, yung computer box and air filter na siya, dito na siya located, dito sa kalan yung tangke pero hindi ito. Ang tangke niya is located under the seat, which is nabubuksan through susi. Then, ang tangke nito is may fuel capacity na 11.7, may fuel economy na 20 kilometers per liter. Pagdating naman sa engine, meron itong Revolution Max 975D o 975cc na may lakas na 89 horsepower. Pagdating naman sa cooling system, liquid-cooled na siya. Pagdating naman sa bigat, meron itong 225 kilograms pero huwag tayong mag-aalala kasi meron lamang itong 715 mm na seat height na pwedeng-pwede sa mga average height Filipino riders natin. Tapos pagdating naman sa ground clearance, meron itong 120 mm. Then, pagdating sa control, naka-mid control na to, unlike sa other cruisers na naka-forward control. Pagdating naman natin sa ilaw, both front and rear, gumagamit na sila ng LED. Then, pati sa signal light, LED na rin. Tapos, may makikita kayong maliit na logo ng Harley-Davidson na mas magpapa-premium sa kanya. Then, pagdating dito sa handlebar, pagdating dito sa mga clutch and brake lever, adjustable sila in 5 levels. Dito sa left-hand switch, dito natin makikita yung low beam, high beam, at saka passing light. Heated grips na abang lang to. Cruise control, then cycle button, menu button, settings, tapos yung toggle switch, signal light, busina. Pagdating naman sa right switches natin, dito natin yung makikita yung easy access sa mode, ignition switch, kill switch, hazard, then toggle mode para sa mga entertainment, easy traction control on and off, at saka push to talk. Then pagdating sa mga side mirrors natin, naka-bar and round side mirror na siya for classic look. At syempre, wag natin kakalimutan for mas stronger na yung braking natin, Brembo din yung brake reservoir. Pagdating naman sa suspension, gumagamit sa front ng 41mm Showa conventional fork, hindi siya preload and rebound adjustability. Pero sa likod naman,
dual shock siya with preload adjustability. Then pagdating naman sa wheels natin, gumagamit ang stock tire ng Harley-Davidson Dunlop 190/19 sa harap na may cast iron. Pagdating naman sa likod is gumagamit ito ng 150/80/16 na meron ding Dunlop collaboration with Harley-Davidson. Pagdating naman sa brake, gumagamit ito ng 4-piston Brembo calipers dito sa harap at single piston naman sa likod. Brembo din syempre. Then syempre, hindi ba natin kakalimutan ang ABS for safety naman. Pagdating naman sa display natin, meron tong 4-inch round TFT display kung saan natin makikita ang 4 na riding modes which is Sport, Road, Rain, and Rider mode mismo kung saan natin mako-customize according sa rider preferences. Then, bukod pa doon, meron itong onboard navigation, Bluetooth connectivity, and phone connectivity. Dito sa entry level natin sa Harley-Davidson which is itong Nightstar S, na meron na siyang advanced features, makukuha na lang natin siya ng 1 million. Pero ngayon, nag-markdown tayo into 835,000 for standard colors, then 848 naman for premium colors katulad nito. Pagdating naman sa warranty, meron tayong 2 years warranty kasama na yung battery doon. Pero syempre, hindi natin sasama doon yung mga wearables which is katulad ng clutch lining or mga brake pads. Pagdating naman sa inclusions, meron tayong 3 years free LTO registration, 1 year TPL, Laos Group Care, roadside assistance, and 1 year hub membership with roadside assistance all throughout the Philippines. Pagdating naman sa mga inquiries, pwede nyo akong kontakin sa 0928-550-3859 o kaya mag-visit sa Facebook page namin na Harley-Davidson of Pampanga o kaya pumunta dito mismo sa showroom namin dito sa Harley-Davidson of Pampanga located dito sa Laos Group Complex, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Kasunod ng kanyang pagkatalo sa singles draw ng Australian Open, naghahanda naman ngayon si Pinay tennis star Alex Ayala sa doubles draw ng kompetisyon kasama ang Brazilian player na si Ingrid Martins. Maagang natapos ang kampanya ni Filipino tennis star Alex Ayala sa singles draw ng Australian Open matapos itong matalo sa unang round sa Melbourne. Natalo ang 20 anyos na si Ayala kay Alicia Parks ng Estados Unidos sa scores na 0-6, 6-3 at 6-2 sa loob ng halos 2 oras na laban na ginanap sa Court 6. Matikas ang naging simula ni Ayala nang dominhin niya ang unang set gamit ang sari-saring tira at pagsamantala sa errors ng kalaban para makuha ang 6-0 na panalo. Subalit nakabawi si Parks sa mga sumunod na set. Nagpakita pa rin ang laban si Ayala sa second set nang makahabol mula sa 0-3 deficit. Ngunit muling nakuha ng American player ang kontrol hanggang sa mapuwersa ang deciding set. Sa ikatlong set, naging dikdikan ang labanan sa umpisa, ngunit nanaig ang karanasan ni Parks matapos samantalahin ang sunod-sunod na unforced errors ng Filipina tennis player. Sa kabila ng pagkatalo, mahalagang hakbang pa rin ito para kay Ayala na unang beses na sumabak sa Australian Open main draw. Kasunod ng magagandang ipinakita niya sa mga tune-up tournaments bago ang Grand Slam. Matapos nito, nakafocus na ngayon si Ayala sa doubles draw ng torneo kasama ang Brazilian player na si Ingrid Martins sa Martes, January 20. At yan po ang Game On. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News. Makulay at puno ng sayang naging pagsalubong sa 2026 matapos idaos ang kauna-unahang Hiraya Music Fest and Hot Air Balloon sa Clark Global City, Pampanga nitong January 17 at 18. Tampok ang musika, extreme sports at makukulay na hot air balloon. Ang buong detalye sa Chika Express ni Daddy Gagino. Starting the year with a weekend full of music, adrenaline rush, and unforgettable moments.
Dinagsa ng festival goers ang Clark Global City matapos idaos ang kauna-unahang Hiraya Music Fest and Hot Air Balloon nitong January 17 to 18. Pinagsama sa iisang event ang live music performances, hot air balloons display, at extreme sports bilang selebrasyon ng sining, talento at pangarap ng mga Pinoy. Sinabi ng mga organizers na pinangungunahan ni Marvin Atienza at Russell D ang kanilang matinding excitement sa first year ng event. So, kapag sinabi mo kasing Hiraya, maraming nakaka-relate lalo yung mga 30, 40 na pwede nating ikwento yung ating nakaraan. Kapag sinabi mong Hiraya Manowari, ito yung mga napapanood natin nung kabataan. So, kapag kinuwento mo yun sa bata, ito yung mga dating nilalaro lang natin, napapanood lang natin sa TV na ngayon, abot kamay natin, makikita ang iba't ibang kulay ng mga balloons. At ito yung pinagsama ng mga pangarap. Nag-start ang festival sa pagpapalipad ng halos 20 hot air balloons kasabay ng paglipad ng mga paragliders na talaga namang agaw pansin sa mga nag-attend. Gusto natin makita at makilala ang Pampanga na sentro ang Heart and Balloon dito sa Clark Global City. And at the same time, gusto rin nating pagsamasamahin yung mga talent and skills ng mga balloonists, ng mga artists, mga paramotor, mga car drifters. So yan. So it's a showcase of a talent, multi-talent na mga Pilipino. Present din sa event ang sinasabing pinakamalaking hot air balloon sa Pilipinas ngayon. Hindi pinalampas ng mga manonood ang pagkakataon para makasakay dito. Isa sa mga nag-enjoy si Aling Ana Espanyo na 56 years old at first-timer. Ang ganda, ang sarap ng feeling kasi first time talaga. Tsaka at 57, mag-57 ako this year. First time. So mas magaling na experience sa akin kasama kasi bata pa siya na experience niya. Tapos ako 57, mag-57 ako na ma-experience ko to. And it's really a good experience. Gusto ko umulit. Matapos ang hot air balloon sightseeing, nagumpisa naman ang thrilling na car drifting na pinangungunahan ng pamilya ng mga car drifters na sina Odell Season, Arian Season at Ashley Season. So we're very, very happy because this is happening at the very heart of Pampanga. And syempre, excited lahat ng mga Kapampangan. At hindi lang lahat ng mga Kapampangan, meron tayong mga dayo from the south, from the north, all over. So thank you so much for coming. And sama-sama po tayong mag-enjoy, magsaya. And later on, of course, yung pinaka-highlight natin, yung concert. Matapos ang kanilang showcase, pumili ang mga season ng mga shotgun riders para mapa-experience sa kanila ang car drifting. Ang mga audience, nagpasiklaban at nagbigay ng high energy para mapili. At syempre, ang pinaka-inaabangan ng lahat, ang Music Fest. What I expect to see are fun performances, solid, fun performances, and people having fun as well and enjoying their musics. Para sa Day 1, present sa mga performers ang 4, Amiel Sol, Earl Agustin, Sankis Lola, Flo G, at Juan Carlos. Siyempre nag-expect ako ng sobrang saya na crowd since ayun, Music Fest, isa sa mga una ngayong taon. So siyempre I'm sure excited na yung mga tao makapakinig ng magandang music, lalo na sa mga main acts natin tonight. Ang P-pop group naman na Raya, Carl Timbol, Kim Leo, Bandang Lapis, DJ Love Z, Rob Daniel, Dionella, at Four of Spades naman ang bumida sa Day 2 ng Music Fest. Ayon sa mga organizers, nais pa nilang ipagpatuloy ang kanilang nasimulan sa Hiraya Music Fest and Hot Air Balloon next at i-level up ang mga pasabog next year. Mas mapaganda pa, mas mapabongga natin ang ating mga activities. At the same time, mas ma-improve natin kung ano yung nakikita natin ngayon at para mas maganda experience ang bawat Pilipino. At yan po ang ating Chika Express. Ako po si Danica Gino para sa CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye,
Maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News, sa X at CLTV36, sa Instagram at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV36 Official at ang aming website at www.cltv36.tv. I-promote ang inyong negosyo para mas marami kayong maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV36. Magpa-advertise na at i-feature ang inyong produkto o serbisyo sa aming news at current affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV36 Official o tumawag at mag-text sa mga numerong 0930-381-9332 at 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV36 News and Current Affairs, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.